What's up guys? I'm back again. This is Plandory. Please subscribe my channel, Ray Plando Vlog. Thank you. Mga guys, ipapakilala ko sa inyo yung mga sekreto ko mga guys na herbal na ginagamit ko sa pandemic mga guys. Alam naman natin na sa pandemic takot tayong pumunta ng mga hospital. Itong mga ginamit kong herbal mga guys na alternative na pag tanggal ng ubo o mga katinang lamunan mga guys. Itong herbal na to ang ginagamit ko na ininom ko, tapos pinakuloy ko ng tubig at para naman ma-share ko sa inyo na hindi pa nakaalam ito at makatulong din tayo. Ipapakilala ko sa inyo itong mga ginamit kong tatlong herbal na to, tatlong halaman na to na ginagamit ko, mix ko yung tatlo at pinakuloy ko ng tubig. Mapakita ko sa inyo at ipakilala ko sa inyo. Yung una, yung tinatawag na gabon o mas kilalang tawag na sambong. Ito yung dahon nito, yung kinuha ko nito at ginamit ko. At yung pangalawa, yung mayana o mas kinatawag na butterfly kilo. Ito din, yung kinuha ko yung dahon nito at ginamit ko. At yung pangatlo, yung kalabo o mas kilalang tawag na oregano. Ito yung pangatlo na ginamit. Dahon ito, ginamit ko. At pinakulan ko ng tubig. Nilagay ko sa yung isang maliit na buti. At hinday kong lumamig ito at ininom ko. Pag may mga kunting ubo, katinang lalamunan, ito ang ininom ko. Katilis mga anak ko. Ito ang sekreto ko sa pandemya na dali. Kasi alam natin, takot tayo pumunta sa mga hospital. Naghanap ako ng alternative parang napatunayan ko epektibo ito para naman ma-share ko sa inyo at hindi pa nakasubok nito para naman hindi kayo mahirapan na hanapin ito at kung sa hindi pa nakakilala ito mapakita ko sa inyo kung anong klase ito, paano ito makikita sa mga makita ko sa anong klase ito na ito na, mapakita ko sa inyo. Thank you. Ito ang unang sangkap na ginamit natin, oregano o gabon. Ang ginagamit ko mga guys, tapos ilagay natin dito, lagay natin yung gabon, ilagay natin sa lagyan yung oregano, ito yung mayana, lagay natin, tapos buhusan natin ng tubig na mainit. Pwede yung pakuluan natin kung mas madali kung buhusan natin ng tubig na mainit mga guys. Ganyan na yung posisyon mga guys, perbugasan mga guys. Okay, buhusan yan, buhusan ng mainit.
haluin muna yan lumamig. Yun na, saka natin inumin mga guys. Madali naman yung proseso. Ito ang ginagamit ko mga guys. Pang tanggal ng kasi sa lamunan yung mga ubo. Lagyan natin ng konti na yun. Ayan mga guys, pinakita ko na sa inyo. Yan ang ginagawa ko. So guys, thank you for watching my channel. And please don't forget to subscribe my channel, Ray Plano Vlog. Thank you. And pakihit lang yung notification below mga guys para updated kayo sa susunod ko na video. At kung may gusto kayong i-picture ko na herbal na i-share nyo sa hindi pa nakaalam at para makatulong tayo, i-comment lang below at sa susunod na video i-picture ko para naman dagdag alaman sa hindi pa nakaalam o dagdag alaman din sa akin kung hindi ko pa alam at para naman makatulong kayo sa inyo.